Kaibigan, kumikita ka ba sa mga pang-araw-araw mong binibili sa tindahan? Katulad ng sabon, shampoo, sabon panlaba, toothpaste, kape, at iba pa? Hindi, di ba? Gusto mo bang kumita habang bumibili ng mga ginagamit mo araw-araw? Welcome to DLC Philippines Share Economy Incorporated, ang tindahan ng bayan. Habang bumibili ka ay maaari kang kumita ng 6 to 24% rebates sa lahat mong binili at 3 to 24% sa binili ng mga kasamahan mo, plus 10 to 27.5% dividendo bawat 15 days. Ano pang hinihintay mo? Tumawag at mag-text sa taong nag-share sa'yo sa magandang balitang ito. DLC Philippines Share Economy Incorporated, the company of the consumers, by the consumers, and for the consumers. May kayong padasen, itinaimas, Ken, Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Kenadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrinidad, Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University, mabalin pa'y nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCuff tayo. Nak, mag-RoboCuff syrup na. RoboCuff! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko! Ma, RoboCuff kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCuff kaagad. Sa ubong may plema, RoboCuff. Matigas na ubo, RoboCuff. Ubong may allergy, RoboCuff. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCuff na. Sa RoboCuff, talo ang ubo. RoboCuff. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCuff ka agad. Arrest the cough with RoboCuff. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampaseksit pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Natayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Impact nga daw, ka-Kailians. At mga Car Ranger. Alam mo, si Kaya na ngayong pandemya, kinakailangan nating mapangalagaan yung ating kalusugan naman. Indeed, sabi nga nila, health
is wealth and we really need to protect ourselves. Ikaw ba, Kap, paano mo inaalagaan yung sarili mo? Alam mo si Kena, itong ating Pau de Arco Herbal Capsule naman, napakabuti po naman ito para sa pangangalaga ng ating kalusugan. So araw-araw tayong umiinom yan, lalo na sa pagharap sa ating programa. Ito yung iniinom natin para may parating natin ng mas maganda ang ating programa sa ating mga kababayan. Parehas pala tayo, Kap. Yan din yung gamit ko. Tunay nga na quality products ang offer ng Aldrich Corporation. Ano pang iniintay ninyo, Kailan? Sabay-sabay nating pangalagaan ang ating kalusugan. Siyempre, Car Rangers, laban sa pandemya. Tunay na garantisado, Ito ang Pau de Arco. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang ating oras alas 10:06 na Good Morning na ibag ngagsaba, gawi-gawi sa iwakgat, agyo-agyod. Maptang dyan nagsaba son sikitidyo namin. At siyempre sa lahat ng ating mga ka-RNG, sa lahat ng ating mga kasi radio, ang ating pong usapan ngayon, usapang SSS sa ating usapang legal. So para sa inyo mga katanungan, text po lamang yan sa 0999-3070649. At sa ating mga viewers naman, comment lamang po sa ating comment section at sasagutin po natin yung inyong mga katanungan. At siyempre, makakasama ko ang aking magiging kapartner ngayong umaga. Wala pong iba, ang ating bossing naman dyan sa SSS. Sir Christian Rilorta, good morning, sir. Good morning, Kap. At sa ating mga katapanood, followers po ng RNG, good morning po. At sa followers din ng Zay Radio, may ibang mabigat na naglagamit ako. Hoen, taga ano ka, sir? I was born and raised in La Union, sir, in Magdilian. Di Ilocano. Mabalin din kag Ilocano nga Roden. Hindi ba nako yung mic? Okay, kay Sir Christian. Yan. Nakailaw na, Sir Christian. Nakailaw na. So, Okay, say bati ka ulit. ulitin ko po yung Okay. pagbati ko. Good morning po, Kap. At sa ating mga taga-panood, followers ho ng RNG and Zay Radio na imbag bigat kada tayo amin na po. Yun. At kumusta mo din SSS? So far sir, okay mat SSS itata. Ano mapansin nyo dito yung SSS Baguio, han nga malmalpas iti linya ti member tayo. And we take it as a positive note nga dagiti members tayo amuda na po iti benefits nga maawat da iti SSS. That's why talagang dagsaho tayo. Numampay kasta Kap, we are doing our best to cater all our members, o kahit ho naka 70% kami tata because of the IATF ruling. Okay. And we see to it that we cater all our members dito yung branches tayo. No, paano SSS ka, tumatatrasak nga eh. Pagkita ka dyan, blockbuster. Kaslangay nga, mapilipilaan nga pabuya ti sini. When Kap Gabing, dito yung Baguio lang. Baguio alone, we have almost 30,000 members and almost like 13,000 employers. Baguio lang daytoy. And Okay. under AOR tayo is Itogon and Sablan. And dagay kakadwa tayo nga kagayom tayo dito sa baling nga iliti Benguet. Umay da pala dito yung Baguio. So talagang adapila. Talagang napilay niya. Yes, sir. Okay, at alas 10:09 na, tamang-tama nakahabol ang ating kapartner naman, ang ating Mr. PIA, Joseph Zambrano. Good morning, partner. Namangagsapam, Ayan. partner Wasing, umadado ti tao, traffic. So nga, pasensya, bagtan na sa pa dito guest tayo ni Oo. Christian Rilorta, ibagbaga na kat ado ti kliyente dan, especially now, agap open tayo, iti economy, tourism, medyo aglalax lang. Hantay liplipata dyan safety protocol. Owen mo ta. Diyan importante. Diyan kita na importante. We are still under pandemic. So nga, ibagbaga pa lang ni Christian Rilorta, iti SSS, nga agan na tayo lata. Yun, okay. At inulit po natin para sa inyong mga katanungan sa ating usapang SSS po. Text po lamang yan 0999-3070649. Tayo po naman ay napapakinggan sa radio, napapanood dito sa RNG Luzon, napapanood sa PIA page. Tama, no? At sa mga iba't ibang pages, hindi po ako makapag-kwan. Hindi ako partner, makashare. Ayaw ng Facebook. Hindi ko alam kung nasubraan sa amat din, DJ. Nagado gawin followers mo, Kap, eh. And that's nice, ano? Siguro kasautan to ti Facebook, tap, no? Nayunan na. Nayunan na. Iti followers mo ta. Very informative dito tayo, dito programa tayo. Ayan. Dito Kap Peter Wasing, usapang PIA, especially now.
Ada SSS mo, partner. Ada? Ayak. Isang nga dyan pagtungtungtungan mi tatay kini Sir Christian. Oo. Nag-retire tayo mo. Nolaklak kaya ko siya. Aslak ako ubing pa eh. So, dapat nyo ti advantages na iti ada ti SSS na Sir Christian. Oh, yan. Okay. Yes sir, foremost dagiti members tayo nga SSS nga naka-avail iti benefits sen ken dagay napatpadasan dan iti nag-loan isuda mismo ti makaibaga sirs no nya iti benefits na iti being an SSS member. Number one, we offer 7 benefits for all our members. Well, actually 6 para dagiti lalaki tada di maternity benefit tayo nga for exclusive lang para dagiti babae. At damot da ito'y sickness benefit tayo. At dapat da ito'y retirement benefit tayo. Medyo pagtungtungtungan may kinikap itatay. At dapat da funeral, death, disability benefit kundi latest benefit iso da ito'y unemployment benefit. Da ito'y unemployment benefit, Sir Joseph Cap, alam nyo, na-aprobaran da ito'y iti 2019. Daytoy benepisyo para dagiti empleyado nga naikat iti trabaho involuntarily di handa nga nakayatan nga naikat da because siguro de kampanyada ket nagsara nalugi or adati man-made disaster or natural disaster nagsara. This was 2019 approved, and who would have known after a year 2020 nagka-pandemic tayo apo. Ado ti kumpanya nga nagsara, ado ti empleyado tayo nga naikat ti trabaho, and they are the first recipient of this unemployment benefit. Nakatanggap da iti dagay qualified members mi nakatanggap da iti 2-month equivalent nga kasla pension. Daytoy apo ti kasukat na di napukaw nga sweldo da. So, and then while looking for another job, so dito yapo di unemployment insurance benefit. This is the latest addition nga benepisyo for members. And of course, other than benefits, dapat dagiti privileges tayo, nga loan privileges, salary loan, calamity loan, housing loan, educational loans. So, ado apo iti maawat dagiti members tayo. No, kas parigan di regular nga empleyado, automatic dyan at kunang tilintag, correct ba di jay, Christian, nga dapat member iti SSS ta adati counterpart ni employer. Okay. Okay, paki-explain day takan no ngay kaya ni Rain nga agbalindata nga member ta kahit namot iti self-paying mabalin ka di. Yes, Sir Joseph. Categorized dagito iti members tayo niya. Dagitoy employed members o dagito empleyado, okay? Private companies. Isuda apo categorized as employed members iti SSS. Kaya na sa UN at tama peso di baga ni Sir Joseph at counterpart ni employer gamin under Republic Act 11199. Kasla agpatpatak ng 60-40. 60% of the contribution will come from the employer share, 40% iso apo di didakdakan niya yung every month iti sweldo yo. So in total that's your monthly contribution. Under the law, obligasyon apo ni employer nga mangtad iti share na for your SSS contribution. The second category are the self-employed. Dagito apo dagay gagayon tayo nga dati sari-sari store na, dagay aglakot ti taho or what dita palengke, dagay tricycle drivers, jeepney drivers, taxi drivers, meaning dagay awan iti employer-employee relationship. Okay? Dati negosyo da. So they are called the self-employed. They are too qualified to be an SSS member. Balikan ko lang sir, the employed gayam, iti amount of contribution da for that month is depende apo di sweldo da. Okay? So the higher the sweldo, nangat-ngatomot iti maxi iti contribution mo. And eventually, nangat-ngaton tomot iti pinipisyo nga maawat mo. For our self-employed members, depende apo i-declare mo kanyaming earnings mo a month. Okay, so you need to declare an earning for us to specify manuti monthly contribution mo. And we also have the voluntary members. Dagitoy voluntary members, most of them, Sir Joseph and Cap, dagitoy private workers idi, tapos na-absorb tangay iti government. So, di ba, dati GSIS dan.
tapno haan lang nga masayang jay intintinag da idi adada di private ituloy da as a voluntary member. Okay. And as a voluntary member ada kanyada no mano iti bayadan da no katno da ngagbayad ti kabayatan na daytoy into no ag pensyon duwa ti pensyon na may isang nga GSIS may isang nga from SSS. And we also have the OFW, syempre. They are considered, they can be a member of SSS also. And we have also the non-working spouse. Dito apo dagiti every day adaday di balay, aware that ubing. Ngem iti asawa da, di spouse da is an active member of an SSS, active meaning agbaybayad ti contribution na. So the non-working spouse can be also an SSS member. 50% di bayadan ni working spouse isumot iti bayadan ni non-working spouse. So those are the categories of membership. Yun, okay. At binabati natin, partner, nanonood naman sa atin, Jen Sim at George Hangka. Good morning, Kap and guest ko na. At may mga katanungan na dito, partner. Ano? Sige, pagbigyan natin ng ating mga tagapakinig. Okay. Galing kay 24 naman, sir, damag ko man mabit lang ba ang alaan, DJ SSS number? Oo, actually SSS number 5 minutes. Kami, digital tayo tata, online tayo na po. Apan kayo di sss.gov.ph, ada ti rumwar nga template, ada lang tikas la question mark, don't have any SSS number yet. Pindutin nyo lang apo diay, and then ada ti answeran nyo lang nga detalye nyo. And then be sure that you have an email address, nga active email address ta dati isend ni SSS nga notification link iti SSS yo. Once nga na fill outan yung dagay detalye, and then from there rumaran apo di SSS number, ma-generate ijayan, i-print yo, ipicturan nyo, data apo ti SSS number yon forever. Anya nga link ka di, pakidoble lang. It's sss.gov.ph, Sir Joseph. Data apo ti official website iti SSS. Okay, partner. Sige. Okay, nagabugin ni 57. Good morning, Adol Kap and your guest. Ibanat mo ang jesunatang nga boy para kitigiti pa na gardinero ken basurero. Yeha, mabuhay kayo, Kap. Stay safe and handsome always. God bless. Merry Christmas. Merry Christmas. Kay 5 format ko na, good morning, Sir Joseph and Sir Chris. Mamalin nga maalat ti phone number ni Sir Christian. Thanks, Unay. Shirley Lala Ganda here. Laxmi Pinsaw Proper. Mabalin ba, Sir Christian? Sir, tayo tumadamdama dyan may isang number tayo. Tayo so o sarenda nga pag-contact. Ayun, okay. Okay. Kay 7 to 8 naman, morning Adol Kap gan guest, damag kuman SS. SSS madamag gamin loan ko na penalty na. Baka da amnesty ba tata kahit ko kung mga bayadan. Alright, met nga dahil sa day. Actually, napaka-timing, sir. Data question na. Tayo si istorya kini Kaptatay. Di kalman, nag-press conference kami. In launch me dito penalty condonation. Titawag mi dito kat pandemic relief and restructuring programs. With S. Taupat apo dito dito jay kasla day nakagisnan tayo nga penalty condonation nga ma-waive the penalty. Wow. So PRRP 1, PRRP 2, 3, 4 and 5. The PRRP 2 and 3 dagitoy apo para dagiti employers. Dagiti employers apo nga haan nga nakatintinag iti contribution iti empleyado da since March of 2020. Okay, amuyo kami na po dagiti employers no adalang may sabulan nga maliwayan da nga kitinag iti contribution kat ada penalty da nga sigo dun eh. So under this PRRP number 2 dagitoy daga employers nga since March 2020 handan nga natinagan iti contribution dagiti empleyado da, we are giving them a reprieve. So you may now pay the contribution awan apo ti penalty na. Okay. Okay, starting dito apo into November 15 may kayo file. The PRRP 2 dito imot apo dagi employer nga addan delinquency da, meaning addan ti handa na bayadan previously to that, previous March 2020 backwards. Tata addan nag-interest data, ada ti penalty nan. Now we are giving you again an opportunity nga agsubli nga makabayad. Again, ma-waive apo ti penalty na. Umay kayo di opisina tano mailatag mi apo daytoy computation tayo. Ang pagmayatan na daytoy is that adda iti one-time payment or mabalin ti installment. Okay? The PRRP 3 mat dagitoy apo day adda ti housing loan na kanyami. Again, penalties will be waived.
Dito yung SSS Baguio at daapo iti Housing and Asset Management Office mi dita. Turong kayo ijay no da iti delinquency yu dagay naka-housing loan. Now the PRRP 5 daytoy apo dagitoy members tayo nga adda iti utang na iti SSS nga nabaybayandan kasla di text di gayem tayo nga adda ti penalty nan for sure. So again, we are waiving the penalty now. Umay kayo di opisina, umay tayo may usiripan no manulangan iti bayadan nyo. Mabalin apo nga one-time payment data or the installment plan tayo, you pay the 50% and then the other 50% you pay it installment depende no mano di delinquency yo. So that we will open it November 2. I think we opened it November 2 and then agingga na po data February 14. Data po from November 2 to February 15 data nga programa tayo. So data po di pandemic relief and restructuring programs tayo. Ay, avail yun na ito na. Yes, avail yun na po. Nakautang ada interest na. Right. Yes. Kat kuna ni SSS. Uy, may ka lang. Awan ti penalty na. Awan penalty no. Katantayon di penalty ti bayaran lang ni memberan di principal in the interest. And most yes, kadalasan di penalty nagdakkel eh. Dakal. So may katan di penalty. Sir Christian, dahito ba ngay kan mabalin nga i-restructure? Yeah, the restructure data sir. Kitain tayo gamin di utang mo no na compute tayo no mano ti mabatbati damagan mi kanyam no kasano mga kayat mo nga bayadan no one time payment or i-restructure tayo 1 year, installment 2 years tayo kasi? no mano nga bulan ti balin mga bayadan. So without the penalty. Okay, yon. Sa ating mga may mga loan. Yes. may mga London. loan. Oh, loan. Loan dyan. Condonation ang tawag dito. Condonation ang tawag, condonation, restructuring. So apo daytan apo jud Orion team members tayo. Sige, text kayo lang. Partner. Okay. Nya datoy. Sa mga guests, damag kuman SS, ay, yun na pala yung binasa ko kanina. Kay 09 naman, kapakiman dita guest, no, kasat nung ata sir, J-loan ko, di 2014, kathang ko na nabayadan. Yes, sir. Dahil natata, awan ti trabaho, 18 years kun nga member. No loan ti problema kanyon nga problema ikatad tayo na po ti penalty. We just encourage all our members pati employers apo nga aggaramid da iti online account da my.sss. Apanda apo iti sss.gov.ph tapos ada ti instruction ijay no kasano da nga agaramid iti my.sss account. Ta ijay nga account sir makita yo aminin ijay ti information nyo, mano ti utang yon, mano ti contribution nyo, when was the last payment, mano ti interest, mano ti penalty, and how will you avail of the condonation. Jagi beneficiary, makita mo ti Jay. The beneficiary sir, haan nga makita ijay kasi for the purposes of the data privacy. No kaya yo apo iti makita no sino iti beneficiaryo yo or beneficiaryo nga insurat ni asawam idi, you may check it personally with us. I-follow up ka man there, partner. Sige sir. Ni partner Capital Wasingkat kahit nga agfilan iti retirement benefit na. Kat hanga nakabayad idi ngay kasano yung singiran di jay utang na. Kas pangregan lang nga dagayam iti unaccounted utang na iti SSS. Ang amin sir nga balances, loan balances into no agfile ni Cap kunwari iti retirement na i-minus mi apo iti benefit proceeds na. So kunwari ada tinabat-bati nga 5,000 nga utang na and then iti monthly na kunwari is 15,000 ibawas-bawas mi ijayan. Okay. So better apo before you file for your retirement, check with us first. Lumanupay apo di balansem, then ag-decide ka no sige ibawas yung tulatan or sige bayadak leta balance ko and then maalak nga buo di pension. Ka. Awan mo ti utang Ay, ko. awan. Apay di anek wagay malagib ko dati sir Christian niya. No kas pangarigan nag-birthday kan, nagtawon ka ti 60 niya. Oo. Okay. Hangkad bang agbayad? Okay. Hangkad bang ag-contribute? Depende data cap, depende. Kami iti retirement pension tayo, one of the requirements na the member should have at least 120 months contribution. Okay. Okay, that's equivalent to 10 years. Mabalin nga puted-puted, o tuloy-tuloy, basta total of at least 120 months. Now, for example, nag 60 years old kay tata, pero upon checking of your contribution, kat 100 months pa ilaan, di hulog mo, you may continue to pay. Han ka pa'y nag-file.
Okay? You may continue to pay the 20 months. No maalam di 120 months nga requirement. Kasi kung ay hangko ka rin tagbayad din, awan pagbayad ko, ag-file aklatan. Lump sum lang di ay kap. Isublimi amin yung bayad mo since day 1 plus the interest nga kinita na, isublimi kanyam awanan ti monthly. Okay? Awan kang monthly. Iso nga we encourage those members nga basit langan nga bulan. Uray 60, 61 kan. Ituloy mo gamin na pinpintas apo di ag monthly nga datitang tanggapon from SSS. Monthly pension mo. Ngam dito na monthly nga pension na Sir Christian. Dapat imaalang alamsam na matla datoy? You have a choice, Kap, if naalaam di kaya mo ngalaan di first 18 months. First 18 months. First 18 months, dati option mo. Nukas pangarigan ti baybayada kat kunwari 600. Manu ba di ti monthly na kuma? JC the 600 Kap average gamin nasa gitna data siguro ada iti 2,500 to 3,000 pesos iti monthly nga pension mo. Again, we just want to reiterate iti amount iti pension ti member nakadepende apo jay number 1, depende jay amount nga hulog na. Number 2, saan nga kabayag nga naghulog. Okay? Mabalin nga di ni Pedro ket 1,000 pesos ti hulog na idi pero eksakto nga 120 months. Atiw ni Juan nga agbaybayad iti 800 pesos pero 300 months. Okay? So di ay apo di nakadepende di monthly pension nyo. No? Kaya tiyo tinangato nga monthly pension, ingat nga to yung ti contribution nyo. And then, di 120 months, that's only 10 years. No nagrugi ka iti 20 years old, at 30 years old, dalpas mo di 120 months. 30 years old ka pa lang. So itultuloy taghulhulog, taano na nga to di pension nga maawat mo. Yun. Gano ba? Ngam kas lang nababagayam, kas lang masaduta ko. Actually, may saping apong benefits na iti monthly pension is that nukas pangarigan natay ni Mister ng monthly pension, if itad mi 100% ipasa mi ayan iti asawa na. Ag lifetime nga pension di asawa na. No mano di atang tanggapan ni Mister, isumo ti tanggapan ni asawa 100%. That's one of the benefits nga ag monthly ka. Okay. So alas 10:28 na kung nana ni 128. Good morning kada kayo dito. Haha, kung nakabistado ka. Hindi, lagi ko naman sinasabi. Kakwak ni Willie. Revillame. Parehas kami. So nga makita nga kasjagaya miti edad jo eh. Mayat ti kakatawa nyo. Mayat ti pinagkita ti biyan. Diba? Nimot 05, manong nga tawon nga agbaybayad SS tapno may bilang member. Mabalin ka di nga member ko ti may isang relative nga awan dito Pinas kuna naman. So, di damo, Sir Christian, manong nga tawon nga agbaybayad SS tapno may bilang nga member. Kap, once nga dati SSS number mo, actually, ken nagbayad kan, iti may isang nga bulan, member kan. Automatic nga member kan. Mabalin ba ka nung i-member na, relative na dyan nga awan dito Pilipinas? Yes, mabalin. Ngam di member, gaputa online mo tayo na po, ti membership mi, ti ori ni mismo nga, nga kabagyamon, ori ayan na, mabalin nga file iso na ti membership na. Kasi nung bayad nga eh, no, abroad. Mabalin na pong ipatulod na dito, tibayad na dito Pilipinas, then the family member will pay in behalf sa kanya na, or ado apo iti partner banks mi abroad nga mabalinda nga pagbayadan diretso ti SSS da. Ayun. Okay, kung ano mo dahil tunay ni 41, paano ma-check pag nakailang hulog na sa SSS? Okay, create your my.sss account. Dahil apot importante, apan ka sss.gov.ph, i-click mo lang yung question mark nga no my.sss account, i-click mo diya, then follow the instructions lang po. Online namin. Online amin. No, awanan iti pila-pila nga parang ni Kaprat maburyong Yes. Dapat dito sa nagitang ubing agpasuro kayo ni Harley. Ayan kaya ni Harley na ito. Kaya na. Ti problema ta partner, ti oras alas 10:30. Kurang ti oras tayo eh. Idublitan to manan. Okay, nagbukin ito one. Apo SSS kasan nung kay I'm sure 8 years nga nagbaybayad akta nagapuak ti private. Taas na panak gobyerno ti 6 years. Kasat no ajay.
Mabalit ka sir, agbayad pa lang as a voluntary member. Apan ka lang di SSS, i-click mo lang, i-check mo lang di papel nga pagbayadam iti voluntary, automatic di system nga apil nga voluntary ka. Tanong maitultuloy mo nga agbayad para to amin nga naitindag mo idi private ka, into no pinagkukomputan tayo, maalam amin. Tanong lang haan lang nga masayang tinuhulog mo idi. Duwan to ti pension mo, GSIS, SSS. Yun. Okay. Nimot 07, I am 59 years old. Mabalinan ba nga ag-file ti retirement ko? Hanpay, ma'am, sir, into no ag 60 ka, no nag 60 ka today, into no bigat o may kag-file. Ay kasay. When 59 kami, hamping natanggapan ti system mi. Ta 59 kay pa lang, mandatory kami ti 60 years old. So na 59 na tata, 16 na bigat ag-file. Yes, mayon, nabalinan, Okay. sir. Yan anas mo, dandalin. Ask ko lang, pwedeng ipagpatuloy kahit one time lang naghulog ng SSS kahit ilang taon nakalipas. Kunana. Yes po, ipagpatuloy nyo lamang pagbabayad. Hindi nyo na ho kailangang bayaran yung mga nakalipas na hindi nyo nabayaran. Forward ho tayo ng pagbabayad. Okay. Tatay ko na natakamat niyo, Sir Christian, nga napin mo sa day lalaki, kat tiag pension ni, bakit na niya? Ajay ba pin mo sa nga membro, kat dapat imawat ng benepisyo? Death and funeral benefit ti pagtungtungan tayo dito kap. Actually, the funeral benefit bayadan ni SSS no sino man tinaggastos ijay burol. So Manawart na nga ide. the require it's about 20 to 40,000. Okay. The requirement is the resibo. No sino tinakanagan di resibo, iso ti bayadan ni SSS. And then second, death benefit. Dito apo jay itud mi nga benepisyo para iti naiwang pamilya ni member. No nabiyag ni asawa na, iyawat mi kini asawa na. No awan ti asawa na, parents na. No awan ti parents na, kakabsat na. Okay, dito apo ti priority list mi ada ti hierarchy mi. So legal spouse, no awan ti legal spouse, parents, no awan ti parents, siblings, no awan ti siblings nan, we will give the document to the court and the court will determine who will be the legal heirs. Okay, katno nga duwa ti legal wife na. Ada kanit Awan, ada mabalin mo Yes, partner yes. Ay, in the case ti Muslim brothers sa'yo. Well, kung Muslim po, wala tayong pag-uusapan dyan. Okay? Lahat ho sila mabebenepisyuhan, lahat ng asawa. Okay? Kasi they are deemed legal eh. Okay? Ngam Now, na Kristiyano nga eh. For non-Muslim, awan pa gamin iti Well, non-Muslim ko na kuma. well, no, non-Muslim members is that wala pa naman tayo yung, correct me if I'm wrong, awan pa iti divorce tayo. Ito, awan pa so the first asawa is the legal asawa. The second, unless at the court order, ma-determine tayo dyan. Pero as far as SS is concerned, the legal wife, dyan iti marriage certificate na isuna po iti recipient iti benefits. Okay. Ag-Muslim kan partner. Kuna na ko di wife do to. Nagtawin ka nga iti 50, sir. Kayat mo nga membro ti self-employed. Anya nga iti mayat nga diskarte tapno makahabol. Well, ag-declare ka lang kanyami iti any negosyo like online na or when aglako agpapa-load up. Things like that. Han nga masapol nga dakkel nga negosyo. We don't even need your papers nga dati negosyo. Just tell us nga agpapa-load up tapos iti binulan ko nga makikita is 3,000. Okay, compute tayo 350 ti monthly nga benefit nga contribution mo. So ganun lang po kasimple. Awan apo iti first time voluntary member tayo, you should be at least you should be self-employed or employed. Yon. At talaga na kwan siguro kahit maghapon tayo rito. Oh, hindi- yan. Sige, paspasan natin. We will take advantage of the presence of Kwan. Yes, Ni sir. Christian. May saan nga farmer, mabalin ba nga dyan nasunok nga kung sangaribo ti contribution ko ti binulan, ta kayak met nga bayadan. Nga mawan lang ti may pakita nga income ko, nga talaga nga kayak nga bayadan. Again, han mi apo nga ang kawan ti dawaton mi nga papel kanya yo. No iso timbagayo kanya mi farmer ang kaya nga bayadan ti 2,000 yung nga binulan. Then better. Gabit amo mi apo ag sublin tumo lang kanyam dayta nga benepisyo. Basta kayam laki di nga bayadan. The dirty partner, Matt. Okay, sige. We understand that we are now in the digital age. Ngam, there are really individuals who are hard up with the technology, kastan ni Kap Peter Wasing. May we request SS personnel to accommodate us when we visit?
Actually po, adda iti, dito yung umay kayo dito yung branch, adda ti e-center mi dito yung igid, adda iti available computers apo dita nga mabalin nga mausar ni member. And no marigatan ni member at mangayab kayo lang apo ti may isang nga empleyado nga mang-assist kanyayo dita e-services mi. Okay. Kinilili Francisco, kunana. Hi, Good morning, Lili. Sir Peter. Sir Joseph, Sir Relorta. Thank you for this, kunana. Adutihan nga makamo kasano ti computation di ma-pension to. Kasi dami kong ma-encounter member dahil tati handa nga mo. We have honest answer. Example, ang monthly contribution is 600 ta volunteer. Apay awan ti lewing agbayad ta pandemic ta awan ti lugan on quarantine. Handa mo't nga ma-receive the SSS recently like March 2020. Okay, doon muna tayo Sir Christian sa magkano daw ang Okay. computation kung ang binabayaran niya monthly 600. Sige po. Sa computation po kasi ng retirement, meron ako kami talagang actually tatlong formula na ginagamit. Okay, I wish I can show you how the formula works. Okay? Amin na pong ag-apply ti retirement kanyami, i-apply mi apo dahi nga formula. And then whichever formula yields a greater number, greater result, dahi ti matanggap ni member nga pensyon. Anyway, the computation apo, you can always ask the computation iti SSS. And again, iti my.sss, you can always see that the computation, how we arrived in that formula, ay how we arrived in that amount. Makita apo dita. May kadwa nga question is that yung 600 po ninyo, hindi ko ho masabi sa inyo ngayon theoretically kasi kailangan makita ko ho yung totality of your contribution. Okay? Total ng contribution mo since nag-umpisa ho kayo. Again, ang nasasabi ko lamang po dyan is that ang pension ho na natatanggap ni miyembro ay nakadepende nga ho yan sa hulog ho ninyo, magkanong hinuhulog ho ninyo, at kung gaano kayo katagal naguhulog. Okay? Expect nyo ho, matagal kayo naguhulog, pero nasa average yung hulog nyo, expect nyo hindi ho kayo makakatanggap ng maximum. Okay? Kung ang maximum naman ang hinuhulog ho ninyo at matagal ho kayo naguhulog, expect na medyo mas mataas ho yung matatanggap ho ninyo. Again, if you want the computation, you can always ask the computation sa amin sa opisina, and iti apo ayan iti my.sss, adangay iti part ijay nga retirement simulation calculator kunana. So mapindot yun di ay ipakita na no kasano nga nag-arrive ni SSS ijay nga amount. Okay. And the third question I think is one by hanga makabayad iti contribution dawan tilugan. Idi pandemic kano Idi pandemic, opo. Ang pagluganon da nga pa nagbayad. Actually, kap idi madama di pandemic, kasagsagan di pandemic of 2020, nangirwar kami ti circular nga nag-extend kami for the payment. Okay, hang kami nga nag-deadline idi. And then towards the end of 2020, nangirwar kami iti programa ming members who has GCash, who has Paymaya, who has BPI online, mabalindan nagbayad online. Okay, handan nga rumwaren. Or nagdagdag kami iti partner banks kan partner payment centers nga pagbayadan da. We partnered with bayad centers, with most of the commercial banks nga option da nga pagbayadan iti contribution da. And of course, you may pay gamin actually hanmat nga binulan you can opt to pay quarterly the contribution mo para lang schedule yo maluwag. Di apo. Detiman partner ko na I have a PWD child. He's 18 already. Can he apply as a member? Ano ti age nga mabalin nga gruging agam? Okay, ang age requirement, Sir Joseph, actually wala. 1, 2 years old, as long as kumikita na ho yung bata. Marami po kaming miyembro, mga artista, mga talent na kids. Okay. They are already SSS members kasi they are at the income done. Okay. Okay? As long as at the income na. And that answer din applicable po doon sa question na 18 years old. Kung may income po siya, pwede nyo ho siyang i-enroll. May mga PWD po kami members na nagnenegosyo. Okay? Nagbebenta ng kung ano-ano. They are considered as self-employed despite they are PWDs. They can be a member. Basta ho may income, pwede ho sila mag-member. Okay.
Hello sir, kasunod sa same-sex marriage, ma-recognize ba SSS pension, may isa as beneficiary? Urayan tayo pa po Soji Bill nga maipasa. No, batas na yon, we have to abide. Pero for the meantime, anyway, ang SSS naman po ay hindi naman po namin tinitignan ang gender ng mga members, ng mga recipients ho namin. Ayun Sa po. batas yan. Yes po. Okay. Alright. Paano po pag nagbabayad ng SSS ay ang mga empleyado at walang share ang employer? Yun, mabigat ho yan. Ganito po yan. Marami ho tayong kaso. Maganda po dito sa Baguio, medyo mababa ang case ho natin yan. Pero alam ho namin, may mga ganyang kaso ho. Ang gawin ho ng mga empleyado, itago nyo ho yung inyong mga payslip. Okay? Pumunta ho kayo sa amin, mag-file ho tayo ng affidavit of complaint. Idadalhin ho natin sa 4th floor, sa legal department ho namin. Ang gagawin ho niyan, branch muna, sa Baguio branch muna. Ang gagawin ho niyan, bibigyan ho namin ng billing letter sa employer. Kukwentahan namin siya. Ito yung mga hindi mo nabayaran. And don't worry, hindi ho alam, hindi ho namin sasabihin sa employer kung sinong empleyado ang nagsumbong ho sa amin. We just want your cooperation. Isumbong nyo ho sa amin para ho mabigyan natin sila ng billing letter. Okay. At dati nasurok nga 120 Months contribution. Okay. Mabalin bang pension? 55 years old takpe lang. 55 unless si Apo ket may isang mine worker ken hinete. Under the rule kasi ng SSS, mine workers and horse jockeys, 55 years old, they can now avail for SSS retirement. Dito yung region tayo, ado apo dagay mine workers nga nag-file to retire dito. Kasi 55 years old. Pero nuhan kayo apong belong to that category, 60 years old. Okay. Small scale or danakkel nga pa? Basta. Surface mine worker or underground mine worker and horse jockey. Diya po. Kasama taggulgulait kita, dagay small scale? Dagay small scale nga miners, sir. Yeah, we just need nga adalang apo ti certification from their company nga sudaket mine worker or from their LGU nga sudaket small scale Pag miner. kayo ka ni Mayor Palangdan. Yun. Yes. Da kayo nga taga-Itugon. Yes. 55 years old ko na po. Gusto ko po i-continue SSS contribution ko. How much po ang pwede ko monthly contribution para mas malaki po magiging pension ko? Parang gusto niyang i-upgrade. O, di itaas po natin. Kung kaya pong itaas, ang maximum ho natin ngayon is 3,250 pesos a month. Okay? Ang maganda ho doon sa 3,250 pesos, a portion of that, mayroon pupunta ho sa Provident. May Provident po tayo ngayon para ho, i-invest ho namin yan every month. Yung kita ho noon, ay ibabalik ho namin sa inyo 100% on top of your retirement pension. So, dalawa po yung matatanggap ho ninyo. Pension at yung kinita ho nung ininvest ho ninyo sa amin. Okay. Yes. Paano nga pala yung pension na Sir Christian? Ito ba sa bangko nila makukuha ito o kinakailangan nilang monthly na mag-report sa SSS? Ngayon po, bangko na po, wala na ho kaming checking na ibibigay. Kapag once ho nag-enroll kayo ng retirement ho kasi sa amin, i-require namin kayong mag-submit din ng inyong bank account. So doon na ho namin ilalagay every month. So kayo naman po, pupunta na lang ho kayo sa bangko ho ninyo kung kailan nyo gustong i-withdraw ang inyong pension. I am 59 years old now, going 60 this May 2022. Do I have to still pay until December 2022 or until what month? Kung May siya magsi-60 at naka more than 120 months siya, he or she may not pay na rin po yung January. Hanggang December, pwede na ho yun. January, February, March, kahit hindi nyo na ho bayaran. Kahit na hindi bayaran? Kahit hindi na ho bayaran. Okay. Ngayon, kung halimbawa ganito, Sir Christian, kung ikaw ay empleyado, siyempre, natural, may employer ka. At pagdating mo ng edad 60, ititigil mo na rin ba yung pagbabayad? Opo, kung kunwari ho at 60 at may employer ka, mamimili po kayo. Mag-retire ka na sa trabaho para mag-pension ka na. Or kung gusto mo pang magtrabaho, tuloy mong pagtatrabaho, habang nagtatrabaho ka, nahuhulugan pa rin yung SSS mo, hindi ka pa pwedeng mag-pension. So, ibig sabihin nito, sir, kahit 60 ka na, kung ayaw mo pang mag-retiro, tuloy pa rin yung pagbayad mo? Yes, kasi nag-work ka pa naman po eh. Okay. And while you are working with your employer, obligasyon pa rin ho ng employer, nahulugan pa rin yung SSS mo. Ngayon, kung halimbawa mag-retiro na siya,
doon pa lang siya po pwedeng mag-file ng kanyang retirement mag-file po. ng retirement. Okay. Kaya ikaw, kailangan healthy ka para mapan mo yung retirement benefits mo. Yes, ma-enjoy po. Ma-enjoy mo. Pwede ka. Para kang nagswesweldo rin, ano? Buwan-buwan din yun. Tax-free ho yun. O tax-free. O, partner, punta ka Buong na. buo yun. Ngayon na, pagkatapos ng programa. Nagdi pa papanak ng opisina. Numaminsan ka, masuro na ka eh. Oh. Handa nga mamati. Kalda ka man. Lukluk ko na. Mga open system. Awan. Kaya naiyan ako, hindi ko na sinasabi kasi Mga mga ipan, akan nakiti ka. At i-instruct ka na, akan nakiti attorney, power of attorney ta, sakit pa nagpagkilakot. Nag-aalangan akong bigyan si sir ng application form ng retirement eh. Oh, Baka kako di pa niya magagamit eh. tama. Sige, partner. Sige. Sige. Tuloy. Natambakan takat. Sir, kung na SSS, pakidamag ka sa NUDI member nga 60 years old pero nagsardo nga naghulog. Mabilin ba nga backupan the years tanong makompleto dyan ay at least 10 years? Ay, awan kami na po ti retro payment tayo hanga mabayadan ng jagay nakalipas nga contribution months. So ag forward tayo agbayad ada kini member no since 16 ada kanyanan no ag lump sum or ituloy na pa agbayad tano maka 120 months ag monthly to. Okay. I was informed there's an SSS health benefit for COVID patients. I was COVID positive last September. I wonder if I can avail of the benefit. I've been an SS member since around 1997. However, I was not able to continue giving contributions when I resigned from my job last July 2019. Thank you. Okay. Ang mga COVID positive ho I will considered po kasi sila na sickness benefit beneficiaries. So, ang susundin ho natin is yung guidelines ho ng sickness benefit. Isa po dyan is that they should have at least 3 months contribution within the 12-month period prior to the semester of sickness. Okay? So, kung nagkasa-COVID ho siya ng September, ang semester po ng September is July, August, September, October, November, December of 2021. So, i-exclude natin yan sa bilang. Magbibilang ho tayo ng 12-month paatras mula June 2021 hanggang June 2020. So, within that period, 12-month period, dapat to at least may 3 months hulog ho kayo. Kung meron ho, apply ho ninyo ng sickness benefit. Yun po kasi yung isang qualifying condition po for sickness benefit. Wow. So, mag-SSS member na kayo. Yes, opo. Kasi, konti-konti. Yes. Agri ka ta, sa lakman, dati, antiparak ta ka. Basa at negative text. Kap, as kuman, no kasano nga agri nyo SSS ID, tanabayag nga old iti us-usarak. Kay subsubli na po iti UMID application mi itata online, although online appointment kayo pa again through the my.sss account agpa-appointment kayo iti on UMID capturing, then the branch will call you no kayo nga mapan, then bayad kayo if you napukaw mo di ID you just need an affidavit of loss. No kaya mo lang agpabaro, well, you still i-declare mo latan nga loss and you present an affidavit of loss. Follow up, Commander Department. Sige. UMID, kahit nakasaon. Unified Multipurpose ID. So, mabalinti, basta amin nga transaction, UMID, Unified Yes po, ID, oo. mabalinti bangko. Yes. Kuha na ba, the old nga ID na, SSS ID na, i-turn over ba niya, or he can keep it? Well, kung kung gusto niya lang palitan, ito-turn over niya ho sa amin yung old ID. Kasi yung bagong UMID ID po natin ngayon, yung magiging bagong UMID ID po, ay mayroon na yung ATM feature. So eventually, magiging parang ATM na rin ho yan. Kung may loan ka o kung may benefits ka, doon na namin ipapasok. Makikipartner kami ho sa isang commercial bank. Partner. Yun. Yan. Daytoy, napanak Daytati- ka ni Apo Christian, napanakin pa rin nyo di SSS. Iso reta ti baro. Yes. When in turnover ko di SSS old ko, inikanak ni Yung Sir bago. Christian. Daytoy, humid nga daytoy. Kasad no kabayag na nga Sir Christian. Well, matagal. We have to accept matagal siya. Kasi yung kay Sir Joseph, naabutan ng pandemic, I Oo, think. naabutan ng pandemic. Pero under normal circumstances, the production mit ID is about 3 months. Kami main so mas office pa amin.
Ay, after 3 months. So 2 to 3 months. Sa pangkan, Luma yung sa akin. mabibit dito, partner. How- Mabibit mo siya. well, Oo. Kung ano ba tayo ito, dati ang OFW, kat 18 years ang continuous nga nagbaybayad, nag-forgood ako di 2018, kat since then, I want to work on. Nagsarda nga nagbayad di 2020, ta awan ti pagbayad kon. Mabalin ko ba nga ilam sam din at 19 nagko ti tamasapul ko na for my medication and maintenance. Han kun kaya nga agtinag. 53 years old, doctor. Ay, nako, ma'am, we have to wait until you're 60 and let's see if you have 120 months. No, 18 years ko na magbaybayad ka, so more than 120 months. Ang monthly pension kanto. Pero, when you reach 60 years old. dito 58 years old ko, mabalinak ba nga ag member still iti SSS? Yes po. 58 years old, mabalin pa. Actually, no 59 mo tatag, 60 ka no bigat, tatag 59, nag-member ka, mabalin pa. Okay. Oh, go, so well, fine. Basta kompletom di ay. Kompletom day 120 months nga bayadan, nga contribution, nga ag-retire, no pension kanton. Kung ano naman yung 500, hello sir, good morning. Isa ako sa member ng SSS since 1990 until now. I am 56 years old. Ask ko lang po, bakit po ang pagkukunan lang nila na ibibigay ang pension namin ay sa 5 years lang na contribution namin? Paano kung yung 5 years na yun ay maliit lang ang contribution ko? Paano po yun? Paano na yung contribution ko ng matagal? Mawawala. Unfair po yata. Actually, yan po yung isa sa computation. So, formula na sinasabi ko kanina, 3 formula. Isa sa Okay. formula po dyan is, titignan ho nila yung last 5 years. Actually ho, pabor ho yan sa mga members na mataas ang hulog for the last 5 years. Kung nakita ho ng system ho namin na for the last 5 years ay mababa ho ang hulog at mataas ho ang hulog nung mga previous years, hindi po namin i-apply yung formula na yan. Ina-apply lang ho namin yan for the members na may mataas yung for the last 5 years. And then, again, 3 applications, 3 formula po yung gagamitin ho namin dyan. Lahat ho ng hulog ho ninyo, ever since na nag-start ho kayo, isasama ho natin yan sa computation. Hindi ho totoo yung sinasabi ho nila na yung the last 5 years, hindi unfair na yung hulog ko nung mga nakaraan. Hindi ho, lahat ho yan isasama. So, if you want, you can check the simulation calculator po sa my.sss. Okay. Paspasan tayo, tapno ano na kita, dito lang mat, partner Christian, Sige. Sir Christian. Yes po. Ada ba bonus ka no, iti pensioners tatanga Christmas? Yes, every year naman po yan. May 13 months pay. Antayin lamang po natin kung kailan ho nila i-release. Normally, mga first week of December. Antayin niyo po for the formal announcement. Apag ka nag-file ka, Well, Han, nagtuto kami na tayo. ano tapos pas? Sir, damag ko man ako sa pangarigan 49 ko tata, 1,000 ti hulog ko, ti 1 month. Mabalim na gulpiyak nga bayadan 10 years, exacto 60 years old ko. In an applicable year lang, sir, bayadan for this year, into no next year, January 1, may kagbayad for the whole 2022. Then Mabalik. you wait for the 2023, bayadan man ang buong taon. Okay. Pag damag man naman ti mapensyon ti 18 years nga nagbaybayad, 550 ti monthly payment ko, siguro nasa mga 2,000 to. Then we have to see, sir, sa system ho natin kung magkano ho talaga yung inyong nahuhulog. Kunin ko sana yung SSS number niya para malaman. Okay. Oh, madugtong. Kunana ni 62, maraming naglalabasan, may papromo daw kayo po sa SSS, sa social media. Totoo ba ito or faking promo po? Wala po kaming pa-promo, sir. Ang official Facebook page po namin is the Philippine Social Security System. Diyan lamang po kayo mag-follow. Yung mga promong lumalabas, hindi ho totoo yun. Walang katotohanan. Walang katotohanan po. 98, pakitanong kung magkano ang maximum na pension. Example, nagbayad ka ng 37 years. Thank you po. Right now po, ang maximum pensioner ho namin tumatanggap po ng nasa 19,500 a month. 19. 19. Oy. 19,000 po. And eventually, tataas ho yan dahil tumaas po ang ating contribution rate. Ito pong nagna 19,000, sila po yung mga nagbayad noong mga 1980s, 1990s, ng maximum noon ay nasa 1,000 pesos. So imagine ngayon, ang maximum is 3,250. Ang target po natin, 20 years from now, nasa 40 to 50,000 po ang monthly pension. Okay yun na, 19,000. Yeah. Lang susweldo. Sobra pa dyan sweldo ka, di ka. Alakti gobyerno. O, partner. Mabalin ba nga bayadak ti this November, ti 2021? Kung ano, mabalin sa amin niya, sir. Yes, sir. Yes, sir. Oo, mabalin. Kasat no Christian the first wife, tas Muslim the second wife. Equally divided ba?
We have to see it personally. We have to check it personally. No, the first wife na is non-Muslim, the second wife is a Muslim. Legal department mi sir timang determine data taada iti commission mi the Social Security Commission. Those kinds of cases we elevate it to them, and then dependent sa appreciation ho nila doon sa kaso o doon sa circumstances. Okay. As ko man sir, 3 times lang ako naghulog kat 69 years old na ako sir. 3 times lang daw 3 naghulog. times nagulog, lump sum mo na sir, ibalik namin yung binayad mo tas yung interest niya. So ibinayad niya ng 3 beses, ibalik niyo. Oo, plus yung interest na kinita. Opo. Oh. Jesus, nagadumot na ito eh. Okay, handa pa 5 minutes ah. Ay. Naguri ka, nagbaliktad na ito ya. Kuna ni wanto mano ti pension jay sagad nga kangatuan ti itentendag na. Yun na yun, ano, 19? Oo, yun na po ngayon. 19 po ngayon yung natatanggap ngayon. Sir, kasad nung nga dyan nag-positive nga mahan nga na hospital, mabalin ba ngaag-apply ti sick leave? Basta nag-positive, sir, urehangan hospital, ibig sabihin, nag-home isolation yan. Dumawat kayo lang po ti clearance from the barangay nga nag-home isolate kayo. So, basta makita tayo po di contribution nyo, pasok di qualifying conditions me, then you may avail of the sickness benefit. Dati Cap, I have Sige. an SSS ID that is 15 years old. Will you still recognize that? Well, for government transactions, they still recognize that. Pero eventually kasi di humid tayo, wagbalin nga ATM. If you have time, you may come and pabaguhin ho natin yan. Alright. Yun. Kay Claire naman, pwede po ba ako mag-member sa SS kahit member na po ang asawa ko? Salamat. Ay, opo. Basta ho, private employee ho kayo, member ho kayo, or may negosyo ho kayo, pwede ho kayo mag-member ng SSS. Kay Lee Kimaw, kung na pakidamag man kini Sir Christian, gamin, jay birthday, jay amamok kat conflict, jay na ipasok nga tawon, tipan na kayanak na, jay birth certificate na, galing PSA. Kasla ko 1960, panakayanak na ng 1961. Naka-register SSS na sir. Anyang papel tinid para maayos po. Salamat. Ag-download kayo when dumawat kayo dito yung branch iti E4 kunada the letter E4 or the data amendment form ikabil na lang apo di correct nga birthday not based on the PSA certificate then i-attach na apo di photocopy ti PSA birth certificate na tanong ma-correct tayo. Okay. Dami pa nito. Partner. Napukaw di humid ID kinikastak. Affidavit of loss tapos pa-appointment kayo di opisina for an humid capturing. Basta handa nga insalda ah. Basta. May salda ba ti humid ID? Well, speaking mabilisan lamang po dagay pensioners tayo apo nga dati ATM na nga gisalsalda it Jerwar for pension loan. We have the pension loan program in SSS. We have the lowest interest rate. Haan mi apo nga laan di ATM yo as collateral kasi habang adati utang yo kanya may you still receive your monthly pension. Gamin a small portion lamang po of your pension will be removed as your amortization. And then adda apo iti insurance na data na once nga if ever namatay ni pensioner borrower, it will be deemed paid hanga problema di pamilya na. So that's the pension loan. We have the pension loan in SSS apo. Habol-habol na lang, partner. Sir Christian, kailan na po kayo namin matatanggap additional second tranche na 1,000 na pangako ni Presidente Duterte? Naku, atayin ho natin si Presidente Duterte po kung kailan ho niya maibibigay ho niyan. Pero as far as actuarial studies is concerned ng SSS, medyo mag-aalangan ho sa pondo kung maibibigay ho yan ngayon. So, hintayin ho natin. Eventually, baka maibigay din po. Mabilin pa budget old nga ID nga sir, kunana. For the purposes po, other establishments that require government-issued IDs, mabalin pa yung po data. Importante lang na dapat yung SSS number nga makikita mi. Agdangdang ngagak, dati programa yo, salud-sudag man, adati nag-retired ng TSSS, adati lamsam na nagpuunan namat, iti sari-sari store na. How is that, sir? Lamsam. How is to? Well, that's good. Dati naala na nga pinagpungunan na, siguro in lump sum na or inala na the first 18 months. So, inpungunan na sa sari-sari store na. So, okay lang. As long as the sari-sari store nga nakapanagan kanya na. Gamin no nakapanagan kanya na, maputol man ang pension na. Okay. So, it should be nakapanagan sa ibang pamilya niya.
Okay, sige, habulin natin to habang wala pa si Counselor. 63 years old ako, matagal na ako din naghuhulog. Pwede ba kunin ko na lang yung inihulog ko? 63, pwede na po, i-lump sum nyo na po para maibalik ko namin sa inyo yung hinulog ninyo plus the interest na kinita. Sir Christian, no dahito humid ID ko kat okay lang ata magamit ko lata kas valid ID ko oray married akon kasi single lock pa gamin idinaalak dahito humid ID. Palitan natin yung apelyido mo kung female po si member. Kailangan natin i-update yung apelyido po. Okay. Yes, but better po yun. Good morning sir, OFW ag flight kuma September 22 pero na-COVID, iso nga saan nga natuloy, jobless tata, adaba mabalin nga benefit nga may ito SSS. As long as member po kayo ng SSS and yung hulog ho ninyo ay kompleto, diretso, bago kayo magkasakit, po pwede po. Okay. I want to have a loan. Bank of interest rates, high interest rates. Mr. Villorta's opinion, which has lower loan interest rates, SSS, GSIS, or Pag-ibig? Nako, I'm not familiar with GSIS and Pag-ibig. Ours, I'm talking with the pension loan po, is 10% lamang po yan, diminishing balance pa po yan. So yun po yung benta sa amin na sa mga pensioners po namin na gusto mag-loan. Mababa lamang po yung interest ko namin. 10% lang po yan. Anya ba ti pinaka-importante yung requirements ng member de SSS kahit kumat-kumata dati maalak no seniorak sa 37 years old mano ba ti ihulog ti binulan makipurpurdiak lang. Okay, si kaapo ti mangibaga kanyami, mano itikit kita abi ti binulan, tapno iti mga ibase no mano iti contribution mo binulan, ag-secure ka na po iti birth certificate mo from the PSA, ta iso ti may nga requirement dayta no awan ti birth certificate mo, baptismal certificate. Day apo di documents nga masapol and then ang mangalakan iti SSS number mo online and then once ka dati SSS online number mo, you may start paying the contribution mo. Okay, at may text si Ma'am Lulu ko na I'll be there 11:15. So, thank you. Okay. Is it okay with you, Sir Christian? Yes, sir. Mag-extend deposit? No problem. Okay. No problem. Nagtrabaho private dati sa SME, J first to third ng anak ko adamo tinalak nga maternity. Ngamhan ako nagsubli di trabaho iso nga nagsardeng matan nga natinagan. So tatag trabaho ko manan private. Okay. Nga mawantis S nga maitadda mabalin kaya manan nga ituloy ko daytoy 2040 last payment. To start off, dapat haan nga mabalin di awan ti maitinagda nga SSS mo. Sa private company, your employer is obligated apo by law, by virtue of RA 11199 nga bayadan na iti SSS mo. So dapat ilaban mo day takarapatan being an employer ay an employee. Anyway, haan nga tanggapan iti system mi di bayad mo as a voluntary or self-employed no adda ag-reflect nga employer mo. So talk to your employer, baka madaksan ni employer mo no haan na nga ituloy nga bayadan iti SSS mo. Yun. Opo. At kung na naman dito i-ask ko po kung dati self-employed, then naging overseas worker, SSS member, now po nasa ibang bansa na siya pero na-stop na ang contribution niya. Magkano po kaya ang dapat niya ihulog now kung itutuloy niya uli ang contribution niya? Kung alam niyo pa po kung magkano yung mga huling na ihulog niya, i-maintain niyo po yun or kung kaya ay itaas niyo po siya para wag lang hong bumaba yung magiging loan proceeds or benefit proceeds niya if ever. Pwede ho niyang ituloy, ipatulod na dito, di pagbayad na, tapos kayong tagbayad dito SSS. Ni 83, kasat nung atajihan ko nga nabayadan ni last year nga second quarter, bayadak pa ba? Nga contribution, awanan sir, awan retro payment tayon. Timabalin lang nga bayadan tata for the month of November is your fourth quarter, October, November, December, you may pay it until the last working day of January 2022. Oo. So kahit nasawon, no, dati mo nabayadan, han nga utang, DJ. Contribution po contribution, haanan nga, sa bali di utang. No contribution, mo na bayadan ni the last year or the previous years, hindi mo na pwedeng balikan ho yun, wala pong interest yun, walang penalty ho yun. Okay. Yung loan, kapag hindi mo nabayaran yan, yun ang nag-i-interest at saka nagpe-penalty. Pero pag benefit contribution ho yung hindi mo nabayaran, wala po yung kaakibat na interest or penalty. Yung mga employers lamang po na hindi nakakapagbayad ng kontribusyon ng kanilang mga empleyado, sila po ang nag-i-incur ng interest at penalty. Sir, kasat nung katang member ni SSS ni J-Mrs. ko at the abroad ko na. Ay, online nun ay sunod ti SSS number nan. Once nga dati online nga SSS number nan, tag as OFW, ibayadam dito yun. Dumawat ka ti pagbayad mo kanya nan. Online. Yes, online.
Ask ko lang po, 2018 ako last nakahulog. Magkano na po ang hulog ngayon? Monthly. Self-employed po ako. Well, 2019 kasi nag-increase ho tayo ng 1% contribution rate. Yung dati pong maximum na 2,400, naging 3,250 na. Yung 240 pesos na minimum, naging 350 pesos na. So, yun po yung bago nating contribution. Nasa website ho namin, yung bagong contribution schedule, sss.gov.ph. I-check nyo po doon kung magkano na po yung hulog nyo ngayon. Dito partner, Okay. ay nadagi yung opisina tayo dito'y Baguio, Benguet, nga SSS nga Kasitgan. Well, we have SSS Baguio branch, ken dito'y SSS La Trinidad branch, dito'y di La Trinidad tayo po, dito KM4 Trinidad. So dita mabalin kayo apo mag-transact dita, ken dito'y Baguio. Adamat apo yung Bontok branch tayo ijay, adapay di Bangged. So dagita po di branches tayo dito'y Cordillera. Kasat no di member nga dati abroad, nag-positive COVID, makabil nga ta, tisik benefit? As long as member usuna po ti SSS, kundi payment na, contribution na, ket active 1.5 for the last 1.5 years. Okay. Hello, kasat no nga agala sa SID, sir. Kan man nga pension jay baybayada nga 2,145. Uy, Wow, malaki ito. Malaki-laki yun. Kan mano jay kunayo nga minimum nga hulog, manungay pension na ajay, sir. Okay, number 1, kasano tagala ti ID, garamit ka po ti my.sss account mo. Agpa-appointment ka ijay for a UMID application. Tawagan na ka ni branch, no ka nga mabalin nga o may di branch, tapitsuran da ka, biometrics ka and all. So, day apo, sss.gov.ph. And number 2, manuti pension na di 2,400. Well, I have to check, ma'am, baka 2,400 for the last 3 years, 2 years, pero the previous years mo nangatupay or nabababa. So, depende no kasano ka no kakabaya nga nagbayad, ken kasano ti amount nga binabayada, I cannot tell you the exact amount. Pero yun nga po, almost 19,000 iti maximum pension tayo. The lowest is around 2,500. Yung contribution of minimum contribution is 350 pesos. Ayun. Ano sa nyo iti di ko na nga manan, DJ online, Yes, kan orayon nyo di text ni SSS, tanong mapangkayo ta jay, handa kayo mapastok ta, di nga ron social distancing safety protocol. Yes Mga po. mauawatan nyo kumapo. Yes po. Yes po. Yun. Pag visually impaired, magkano pong babayaran? Wala naman ho, PWD. hindi naman natin tinitignan ho yung impairment or disability sa contribution. Kayo po ang magsasabi sa amin kung magkano ho yung kaya ninyong bayaran at yun po yung ilalagay ho natin. Okay. 5-6, 350 to 4,000 lang, monthly nga Cordia. Kasat no agala SS online. Okay, number 1, sss.gov.ph through my.sss account. Mangala kayo apo iti SSS number yu ijay. Once nga dati SSS number mon, may kadyo opisina, dati i-fill out mo nga E4, ag-declare ka apo ti earnings mo, and then from that earnings, makomputan ka no 400 a day kung nata yun times 30, that's around 12,000 or 13,000. Siguro adapo ijay kwati monthly, roughly nasa 300 to 400 pesos a month the contribution mo. Sige, partner. Kunana, nung nagbayad kan imbagam tatay sir Christian nga pag payment member kan ti SSS. Kat anyan ti mabalin nga benefit nga maalan nga sigsigod. Well, tapos parang pimanawon Yeah, well, natay. Sa 7 benefits na nabanggit ho natin kanina, lahat ho kasi yan may number of months dapat nahulog to avail of those. Like the sickness and maternity, you should have at least 3 months contribution within the 12-month period prior to the semester of birth or sickness. Death, dapat adati 36 months ni member nga natay para makapensyon di asawa na. Well, the funeral is that may salaang apo nga bulan nga bayadam ket no kas pangaligan natay ka, maka-avail di family iti funeral benefit. 1 month lang, 1 month nga bayadam. Wow, partner. Kay GPM naman, viewing here at the station, mabalin nga pasukat ko all the SS card ko sa J. Harrison, di papanak mo na. Well, sir, J-Branch dito yung SSS. Kuna naman ni Kritzlab, good morning po sir, paano po pala makakuha ng ID kasi wala po ID husband ko?
Again, please log into my.sss, to your my.sss account. Magpa-appointment ho kayo doon para tawagan ho kayo ng branch kung kailan kayo po pwedeng pumunta dito sa branch ho natin. Pwede makuha ang number ng guest nyo. Yes, sir. Ano Sa natin mamaya. SS, may gusto lang akong i-clarify ko na. Apo, check ko lang, di ko ma-memorize yung isang number natin. Okay. Kano nga ito daddy 1,000, ito yung kanina. Yung 1,000 Oo, additional. abangan ho natin. Lahat po kami, pati ho kami mga empleyado, inaabangan namin. Oo. Anya requirements now apply to SEC benefit JOFW mo nag-positive to abroad? Well, online po yan. My.sss account at the apply sickness benefit, i-click na lang ijay. Ipatulod na lang, i-download na lang, i-upload na lang nga po the documents like the positive RT-PCR and the clearance nga eventually okay na isuna, nalpas si quarantine nan. So those documents are needed po. Okay. Pag maghulog ba, kailan pumunta sa SS? Not necessarily po. Marami na ho tayong mga partner agencies ho dito like Bayad Centers, pwede na nga po GCash, pwedeng PayMaya, kung may BPI online ho kayo, pwede na ho yan. And most of our commercial banks ay pwede na pong tumanggap ng bayad as long as meron po kayong payment reference number or yung PRN na nag-generate ho yan through the my.sss account or sa text SSS. Partner and Sir Christian, panghuli na lamang siguro to. Pasensya na po sa mga text na iba, no? Galing kay 98 naman, Kap, na madadagdagan pa ba yung pension ko kapag na-post na yung contribution ko noong 1980s? Kasi nung nag-file ako, hindi pa na-update. Thanks po. Opo, sila po yung mga grupo na merong naka-experience ng glitch ho nung 85 to 89. So, we are updating them po ngayon. Once na magkaroon ho ng resolution nun, idadagdag naman po doon sa pension ho nila. Yan, okay. Maraming salamat, Sir Christian Relorta. At siguro lagyan pa natin ng part 2 ito. Yes, opo. Anytime. Anytime po, tawagan nyo lang mo po kami. Alright. Okay. Mabuhay ka, Sir Christian. Maraming salamat po for the opportunity and sa lahat po ng mga SSS members na nanonood, nakikinig sa atin ho ngayon, ipagpatuloy nyo po ang inyong pagbabayad ng SSS dahil po sulit ho na sulit ang inyong contribution ho sa SSS. Thank you po. Alright. Partner. SSS. Okay, thank you, Sir Christian. Mabuhay po kayo sa SSS. Maraming salamat, Kap Peter Wasing, sa RNG, sa C-Radio at sa lahat ng nakinig at nanood 50 days before Christmas. Yeah. So mag-ingat po tayo, stay healthy. Sa ating mga pensioners, stay healthy. Tapno, ma-acquire the advantages iti pension nyo. Dito ni Joseph Zambrano, Philippine Information Agency. Antabayanan po ang ating usapang legal. Makakasama natin Friday edition naman si Councilor Lulu Tabanda. Pagkaroon lamang ng ilang paalala.